Good morning to everyone. Maraming nakatag sa akin regarding sa ruling ng PhilHealth na 3% mandatory contribution. Masakit isipin to. Bago ko po i-share yung aking opinion regarding dito, so ipapakilala ko muna na ako po si Alejandro, na nag-work po ako dito sa Saudi Arabia. So I'm uh, 11 years already. So ito na po, itutuloy ko na po yung opinion ko sa PhilHealth na 3% mandatory contribution. nung binabasa ko ito, tung bagong rolling na pill health na 3% contribution, pangit ng impact nito. Nagpapatupad sila na hindi nila pinag-aralan ng maayos. At saka ang iniisip lang nila yung kapakanan nila. Alam nyo ba, kung kinumpute nyo itong 3% na mandatory contribution, ang laki nito. Dahil alam nyo na 3% lang maliit para sa inyo. Naisip nyo ba yon Alam nyo? Sumakit ang ulo ko nung nakita ko to. Itong mga nakatag sa akin na pill health, pill health, pill health na 3% mandatory contribution. Sabi nyo, maliit lang na bagay yan, 3%. Hindi eh. Malaki. Malaki sa amin. Mga OFW. ang sakit-sakit sa bulsa. Masakit isipin pa kaming mga OFW. Hindi nyo iniisip ito bago nyo pinatupad. Ginagatasan nyo kaming mga OF, OFW. di kayo naaawas sa mga OFW kundi ginagatasan nyo ginagatasan nyo alam nyo ba yun? ito pa alam nyo na meron tayong hinaharap na coronavirus tapos sinasabayan nyo pa itong problema itong PhilHealth na 3% mandatory contribution sa mga OFW. Laan nyo nyo ang pinapalala ang problema nyo ngayon. Hindi nyo iniisip na di pa tapos ang problema sa coronavirus na to dinadagdagan nyo pa. At saka itong pinapatupad nyo, hindi nyo iniisip kung maganda ba ang impact nito sa mga OFW. Oo, maganda to. Pero, andito kami sa ibang bansa. Na, may insurance kami dito. Nagbabayad kami tapos hindi namin nagagamit. E andito kami sa ibang bansa. Nagagamit namin. May insurance po kami dito. May insurance po kami dito. Tapos pinapababayad nyo pa kami dyan ng 3% mandatory contribution. Hindi nyo iniisip bago nyo pinatupad ito kung ano yung impact sa inyo uulitin ko maliit na bagay yan. Pero kaming mga OFW ang sakit, sakit sa bulsa at masakit isipin. Alam nyo, hindi na kayo nakakatulog. Iniisip nyo lang ang kapakanan nyo. At saan nyo dadalhin ito? Itong ay coronavirus nga. Mga kasamahan kong OFW, nagugutong na. Pati nga din ako, Nagtsatsaga lang ako sa bigas at saka bagoong suka, mantika, soy na sinasawsaw ko lang para may makain ako. Dahil wala kami natanggap na benefits. Tapos sabi nyo, maraming mga benefits ng OFW pero asaan? Wala. Tapos pag gumingi kami, sabi nila, proof daw. Hindi e wag ka na lang pumunta. Mag-ulam na lang ako ng mantika at saka soy, mas okay pa. Kaysa pupunta ka doon, pipila ka pa, ang dami pang maririnig. Tapos, ang dami pang hinahanap na requirements. Tapos, mayroon pa kayong sinasabing pili help na, na naman na 3%. Mandatory contribution. Hindi nyo talaga iniisip. Alam nyo, hindi kayo nakakatulong, kundi pinapahirapan nyo kaming mga OFW. Na nagtsatsaga kami dito, nag-abroad kami para meron kaming ipakain sa aming pamilya. Mga kapwa o w ko din dito, ang tagal-tagal nila dito na hindi umuwi dahil wala silang pera. Magkano lang ang sahaw nila? Ang baba. Tapos pag nagpart-time ka pa, bawal pa. Pag nahuli kang, makulong ka. Ang hirap. Ang hirap-hirap talaga ang sitwasyon namin mga OFW dito. Lalo lalo na sa mga babae. Lalo na sa mga katulong. Na hindi nyo alam na 24/7 sila. Na tinatawag ng amo nila na utos-utosan lang sila. Kami din, ganun din. Utos-utosan lang kami. Ang diferensya lang namin sa mga babae. Hindi kami basta-basta mababastos dito. Pero ang mga babae. Pag nabastos ba sila, tinutulungan nyo? Hindi. Hindi. Ngayon, babalik na naman ako sa PhilHealth na 3% mandatory, mandatory contribution. Bigyan ko kayo ng example kung bakit ako nagre-react. At hindi lang ako ang nagre-react kundi kaming mga OFW. Kaya hindi ako agree dito. Hindi ako agree. Mas agree ako sa 2,400 pesos noon. Okay pa ako doon. I agree on that 2,400 pesos before. That you are impl implementing right now, health na 3% mandatory contribution, I will not agree. I will not agree hundred percent, more than hundred percent. And kaming mga OFW, kaming lahat, hindi kami agree. Hindi kayo nakakatulong kundi pinapahirapan nyo kaming mga OFW. Hindi kayo nag-iisip. at sana kayong mga gumawa nito, pinag-isipan nyo ng mabuti. Sarili nyo lang ang iniisip nyo. Hindi nyo iniisip kaming mga OFW. Talaga nakakasakit pa talaga kayo. Hindi kayo nakakatulong. Ay, sakit sa ulo. Buti nga ang SSS, pag-ibig. Pwede ba yun. Pero itong pilihan na sinasabi niya 3% contribution, wala. Di ako agree. Wala talaga. Sana kayong mga gumawa nito, pinag-isipan nyo ng mga maayos. O ito, bibigyan ko kayo ng example. Hindi discuss ko sa iyo ang example kung paano tong 3% na sinasabi nyo para maintindihan nyo kung bakit kami hindi kami agree dyan. O ito. Kung ang salary mo is 30,000 pesos, 3% will help mandatory contribution and then 900, 900 sa monthly mo sa 3% na yan. Ang yearly mo is 10,800 pesos. Ayan o. Oh. Di ba ang laki? Ayan o. Tingnan nyo. Ang laki talaga. 10,800 pesos. Paano ang sahod nila is 20,000? Wala. Wala na matitira sa amin. Kaya hindi nga kami umuwi eh, dahil wala na kaming pera. baun pa kami sa utang. Ayan, ang liwanag, ang liwanag. Ayan, ayan, 10,800. Ayun, pinakita ko na naman yung competition. Naintindihan niyo sana naman 'yon. Sana makarating sa inyo 'to para maintindihan niyo 'yung 3% na 'yon. Na sinasabi niyo maliit lang pero hindi niyo alam 'yung impact sa aming mga OFW. Na ang dami naming sakripisyo dito. Kaya dapat you have to think first. Kung ano magiging epekto na, nito sa aming mga OFW. and you're you're not just not analyzing nagpapa-implement lang kayo na hindi nyo ina-analyze kung ano yung epekto nito kung ano sa aming mga OFW na nyo kayong mga gumawa hindi na kayo nakakatulong kaya tayo mga OFW ipaglaban natin ang karapatan natin. Hindi pwedeng mangyari ito. Hindi tayo basta-basta na ipatupad itong 3% na to na sinasabi nila na pay health 3% mandatory contribution. I will not agree, I will not agree, that's it, period. So ang liwanag naman talaga ang aking explanation. Kaya kung napanood nyo man ito, sana po aksyonan nyo na. Nawag nyo ipatupad ang 3% mandatory contribution sa mga OFW. Kaya ito yung aking opinion. Sinishare ko lang sa inyo para alam nyo yung mga side namin. At sana po, don't think in negative boy Nagsasabi lang kami po ng totoo. At naintindihan nyo sana po ang aking opinion. I'll repeat again. This is my own opinion regarding this bill health 3% mandatory contribution. At sana po wag niyo'ng ituloy na 'to. Sana po pakinggan nyo po itong opinion ko. At maraming salamat po. Thank you so much for your listening and watching. Itong opinion ko regarding sa PhilHealth. 3% mandatory contribution. yun lamang po. Stay at home. Stay safe, everyone. And God bless us. Thank you.